tanan og kini ang VHL Easy Channel. Unang yugto unang bahin sa akong programa nga naguluhan og kaagi ko isugilon ko. Yeah! Sabi pa ko busugod mga o mga kababayan o mga amiga, sabi pa ko busugod sa programa o pagtako sa inyo ng programa nga gipadasa ako karon. Ang adlaw karon ang petsa karon mao ang Agosto 23 man siguro. August 23, 2021 o ang horoscope nato karon kung sino yung kinsa nang nagtao sa Agosto 23. Ang horoscope nato is Leo. Leo. O kababa mo mga sanong Leo mo o kinahanglan sa inyo nang timan anak ninyo ang horoscope kay ang horoscope usahay may mugay sa ato. So ang horoscope kabahin sa panginabuhi ingod sila mga sanong na lisod ang pangwarta karon sa horoscope. Sa Leo pala karong adlaw lisod ang kwarta pangibaon mao nga ang buhaton nato mga sano parang malikay pa ang mga problema maningkamot kuno pa para mawadan ako ang problema sa kwarta. O di man ako imagine di man ito malikay ang halos hapit man kada adlaw problema mo sa kwarta kay kwarta man siguro ay lang itong mga dato kay ito mga problema kwarta. Talaga po na siya problema kung saan nila pagpadaghan ang ilang kwarta o samot. Pero itong mga pobre, gusto dito tago tayo kwarta kay kwarta masulungkod, no? Kay murag pa ito mga panggastos. Pero sa likod ng bahin, wala pa yung hapon ito mga sama kay naana lumapot na usahay nga wapot ay kwarta. Tumata yung gingon na. Lisod ang pangwarta sa pagkakaroon ang napaorong adlaw kaya mo na nga maningkamot kay aron na hindi makabsan o kwarta. Bahalag di man mayroon. Kung tungod naman sa hanay sa gugma, mahitungod po sa gugma, kinahanglan ang napaorong adlaw nga pakadak-an ang imuhang pakadak-an ang pahitungod sa gugma karong adlaw. So kung ikaw na partner pantamot na kamong magpartner imong oras imo nang igahin dito sa imong partner kung sa imong gugma o igahin ang imong oras kay aron na maayo kuno mabulokon kuno ang imong kinabuhi sa paggugma kung imong gahinan dili ingon nga kung panangutan na kay trabaho nga nabisihan mo i-set aside sa dyan na kay aron nga kabuhang tagaan oras ang imong mga hinigugma na kamong luhalang nga parang malingaw malipay ang imong hinigugma kay o na mag-uban na may nahitayan ni gugma pero wala kay oras kay tungod sa imong trabaho nga sobrang nimo ka busy sa imong trabaho ayaw diyaik sa dyan imong kuan diyaik sa dyan ang inyong oras sa trabaho gahin nga halimbawa panalita nagtrabaho ka subok adlaw sa ito gabi imo din ang atuon halimbawa ikaw po naala po kay asawa ipakita ang imong gugma rito sa imong pamilya. So mao na ang horoscope karong adlaw August 23, 2021. Pero katong mga single din lami kaazo kuno ron mangulitaw o manguyab. Lami kuno kaazo ka safety on kuno ka. So mao na to ang horoscope. Timan ninyo ang horoscope Leo so karong adlaw August 23, 2021. Dito na to sa ako ang programa nga kaagi ko sa pilon ko. May background sa mga sanok. Si Jessica
taga Cavite, diri ni sa diri ni sa Region 2 na siguro itong Calabarzon, ambot, basta murag bawa na. Di ko sigurado. Basta taga Cavite si Jessica. Si Jessica kay pero ang yang uyab ang uyab ang ni Gugma nga si Laglayo kuan naguyab na sila unsa sa sobrang nilang uyab nagbugmaan na sila sa mga sano unsa sa ilang sobrang gugma gusto na nila mag-ipon mo to nga yung nagsisika nga mo, mag-ipon na to. Uy, kayo ka nang nagwas-ulos lagi ko sa gugma. Mo ito nga, yung si Jessica nga, ano sa ito mong kunin mo pakaslan, kay kanang na gusto na lagi kuno na yung magkaanak na kuno siya kay niliyo ko, no? Tapos gano'n ko, iyakan ko siya mga sano. Mo ito nga, yung si Leo nga, agad mga trabaho, mga maadyo na sila trabaho dito sa Manila. Yung si Leo nga, di sa magnyuso o di ko katigom kay kailangan lang magtigom ko kay lisod ka agad mag-ipon ka na api kay kaan so nga asa maato o maato ko sa abroad siya ko yung si Leo kay Jessica mo ka na pila mo kakabuan dito Jessica dali na ko kaadso dito dali lagog ko usa ka kontratahan lang makatigom ra lagi ko anak kay mga kamot ko magtigom ko mo itong nagdugay apply si Leo para abroad naka-abroad pa sila sa o itong nasus ginoo ko ang si Jessica yung happy din trabaho pero ano na Leo mo tawag yung mga anang vacant time tawag so ano na sila mag-video call para di ba mas maaari mo na mga sano kaya sa vlog basta ka na mag-istorya malinaw ka kay gugma bata mo so mga dito nasus grabe na itong nangawa ni Jessica, gusto na silang magkita, gusto na po silang gakson sila na gakson ko sa ni Leo, kaya grabe na dito ng dudayo na magkita. Kaya katuig man may kontrata ni Leo dito sa Qatar. Oo, Qatar na sila. Qatar. Doon katuig may kontrata ni Leo sa kay kung nalagi ito nga, may uli na, mo schedule na mo uli, grabe na dito itong excited ni Jessica mo uli, para may dari lagi sa Pilipinas mga to flight na Leo mo uli na pero to ka hours mga 3 hours na sila dito sigurado ang pila to ako kahaba ko pila to ka oras ang biyahe ni Leo basta pag-abot ni Leo din na pero magsabot ko silang magpasugat sa airport ito nga sugat ni Leo gisugat ni Jessica si Leo mga sano pag-abot sa airport ano kay kung mo sila makikita ni Leo sa airport so tawag Jessica asa man ka nga masuk ka kurasa mo so di anak ko sa SM ano SM sukat na po si Jessica kasi Leo kay malugay mo kay kang galing na wala mong kapalod so lugay ka mo ito ngayon po nga hindi rin ako matawag niya mo nagabot na sa SM sukat kay pagdadong na kung sila sa sukat so ito Miss Leo nga ano Jessica nga sige na huwat ako rin sa isang sukat hatay kuan ha ka na ay tawag na ka na mo anha ko masunod ko ito sundan ni kuan ni Jessica si Leo dito sa SM sukat mo itong pag naog pa ni Jessica ang plano dahil po ni Leo yun sa pong sumbatan ka excited na pag-gasri mo rin pwede po yan dapat ba atangan dito sa dawas kung nanay mo naog kung sasakyan na nagkikit ano dyan sa Jessica sa karoon kayo naog pa nagusod ka sa taxi ka bakit aming liga-diretso na ito Jessica nagsakay yung taxi ipagbo po niya sa mga sano itong ipagbo ito pong bubukhat sa excited lagar na po sa dito patabok sa highway kalsada oo okay just SM matubangan kay ato so katubangan ka po dito mo naay sa skywalk skywalk siya
Pero pwede rin po kang bulakson dito o magaling ka pero mahal bawal lang ka. Sus kaya excited siguro ito kasi tabok po siya dito sa kaya mamang sinakita nagsisita sa sakta na nagawang puso ka nagtakan bangga ito na sila yun na banggaan ko na sakya ng mga sama tabaw kasi nung lupad sila gawas ang sumabaw sa pagpaglang pagpagpag kaya nung pasugat sakya na ang pagpapong sakya na pagtumbong pa sila sa namatay sa sila sa daga pa sa hospital pero sa labas sa hospital naman basta sa kabaw Jessica sa ligid sa kalsada grabe naman sa ka-excited na mag-gugol sila ba karoon na tayo ang sabon ligid sa kalsada sa mga bigla sa hospital may ganito nakaligis kay gibalik nagasto sa hospital pero wala na namatay na okay lang istorya mga sanusos na pagkasakit so nag-istorya ni Jessica na pero pa din na akong ang entry sa istorya ang gamaw po niya ako na dawat na kasakit ko po sa ilang kinabuhi sa gugma nga kuan mo to nga muna to sa nga ang si Jessica mura sa nga halis mo yawa na murag na sa plano nga mag-music kumbaga iyahan ang giulang-ulang ang bangod sa iyong bana pero kung totoo hindi good to dapat siyang buhaton man kamot silang maka-recover so mao to yung istorya ni Jessica at sa kanilay mao to ang karong entry unang entry sa ato ang programa nga kaagi ko isugilod ko thank you so much and hopefully mananaw mo aning ako ang programa karon nga kaagi ko isugilon ko. Bye-bye!